Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or Hello mga kaperahab! Ngayon, i-review po natin ang bagong update ni Saga AI. Saga AI po isang application na bibili ka ng robot, then you will generate an income. Katulad nito, sa robot list, meron tayong nakikita dito is buy a robot. Then, you will buy it for 885 pesos. Tapos, wala kang need na startup deposit. So, ang daily income po niya is 1.1 USDT. And the cash out is direct sa my GCash. Dati, ang Saga AI, dito sa may number 1 niya is 60 USDT. Tapos, no need to startup deposit. Then, you will generate 3.1 USDT to 3.5 USDT. Dati. And ngayon, nag-update sila. And you can see naman na hanggang sa robot number 4, wala siyang robot price, pero meron siyang startup deposit. So, dati bumili ako ng robot ko, tapos nagkamali ako. At nakapag-buy ako dito ng robot na number 2, which is hindi ko alam na need pala ng startup deposit. So, sabi nila, yung robot or yung Saga AI ngayon is may free na 118 pesos. And yes, meron po. Ang tanong, withdrawable ba siya or hindi? So, para po sa honest review, upon checking, yung makukuha yung referral dito sa 118 pesos is not withdrawable. Yes, withdrawable siya kapag na-hit mo yung $6 minimum deposit, which is you need to invite different people to register to your account. So, yun, at that time, withdrawable na siya. Pero ang open pa lang po ng Saga AI withdrawals is by November 5, pagkatapos ng update nila. So, for the payment proof naman, as you can see dito, meron akong earnings last 30 days na 5,250. Ayan po is from my robot at saka sa my invites ko. So, meron din akong robot dito na working at isa. Kaka-expire lang ng isa. As you can see dito, may stop na robot na ako or inactive. And dito yung working robot. Ito yung nagja-generate ako ng 2.9 USDT to 3.1 USDT. Nabili ko siya ng 60 USDT dati or almost 3,500. Tapos, nakapag-withdraw naman na ako dito sa may Saga AI. Need mo lang pumunta sa may funding records. Tapos, check my withdrawal. So, makikita nyo dito lahat ng payment proof ko, withdrawals, at makikita nyo dito yung waiting for review. Kasi nag-try ako mag-withdraw last October 29, which is hindi siya dumadating hanggang ngayon. Bakit? Kasi sabi sa akin ng Saga AI customer support, nag-stop sila for withdrawal and they will resume by November 5 at kasama yung mga bagong update ni Saga AI. So, grab niyo yung opportunity na mag-refer lalo't may 118 pesos kayong makukuha for referral. Tapos, for withdrawal naman, pwede kayong pumunta dito sa may withdrawal sa funding records. At dito mo makikita lahat ng records ng pumapasok sa iyong account na pera from robot at saka invitation. Sa withdrawal method naman, dito natin ibabind yung account natin for withdrawal. Direct for GCash po siya sa pag-withdraw. And sa ngayon, pwede na ako mag-withdraw ulit, pero aantayin ko na yung November 5 para sa bagong update ng Saga AI. So, grab the opportunity guys na mag-refer kayo. Iiwanan ko na lang yung invitation link ko sa baba para kung sakali or sa description ng video nito. At kung sakaling gusto nyo mag-sign up, may marireceive kayong 2 USDT. Guys, sa kun lang po, wala kayong makukuhang 2 USDT or 118 pesos kapag hindi kayo nag-sign up sa my registration link. So, after signing up, you need to invite even just 3 person para makapag-withdraw kayo ng account nyo, sa account nyo, kasi ang minimum withdrawal dito is 300 pesos. So, ito po yung pinaka-update talaga ng Saga AI.
they are legit company, pero yung new update nila is you can't withdraw yung rewards mo unless you refer different person or bumili ng bagong robot sa kanila. So, mas maganda na siguro mag-refer kayo ng 2 to 3 person para no need to recharge or anything else. Thank you po, and I will just upload different videos sa earning apps na no need to deposit. Ginawa ko lang po itong Saga AI as my reference video para malaman nyo na Saga AI is still paying and they are